Wow, nagmumotor. Wow! Saka si paring Arong. Bro. Kala mo na. Panahon na nga po na yan. Si ano guys, si Milyo, you know. Nagpa-practice na siya yan. Yung kuya niya si Along, ano yan, motocross, ano yan. Wow! Practice. Babalik pa yan. I-video ta ni Milyo, crowd. Sige mang video. Ito, tutok mo kanya na. No, lumabas kayo, suro mo. Oh, yan. Andiyan na si Milyo. Lapitan mo. Wow! Lumaki na yung bata kanina. Yung bata kaninang dumadaan. Biglang tumangkad. Lumaki yung katawan. May anak na rin. Lumaki na yung bata. Tingnan yung lalaki ng muscle. Tingnan niya. Oh, yun na. Oh, yun na. May anak na no? Oh, lumaki na siya. Oh! Sabi mo, lumaki na no? Si Milyo lumaki. Lumaki. Andun na. Oh, bumelta. Bumabalik. Oh, bumabalik. Uy. Nagkadayo. Siyempre. Yan na. Lumaki si Milyo na, laki na. Milyo ko naman naman sa dagnya. Milyo ko na. Yan na. Oh! Dar na! Stig na. Stig.